Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kael. Taong 1965, Malitbog, Leyte. Sa isang liblib na lugar sa Malitbog, kung saan ang bakawan ay tila mga bantay sa dalampasigan, nakatira si Kael at ang kanyang pamilya. Taliwas sa ibang mga bata, hindi siya lumaking normal. Si Kael ay may kapansanan sa paningin na unti-unting lumalala. Sa bawat pagsikat ng araw, lalong nagdidilim ang kanyang mundo hanggang sa isang gabi, tuluyan na siyang binalot ng kawalan. Ngunit sa gabing yon, sa gitna ng kanyang pananangis, hindi takot ang naramdaman niya. Sa halip ang naramdaman niya ay isang malamig at mabangong simoy ng hangin. Amoy ng basang lupa at mga bulaklak na sa gabi pa lamang pumupuka. Habang pinakikiramdaman niya ito, bigla siyang may naramdamang nilalang na lumitaw sa kanyang harapan. At sa isang kisap mata, ang bawat dingding ng bahay at kagamitan sa loob ng silid niya ay dahan-dahang nawala. Dinala siya ng nilalang na yon sa isang kawalan kung saan silang dalawa lamang ang naroon. Kalaunan, ang nilalang na kumuha sa kanya ay formal na nagpakilala. Ito si Manuom, ang bathala ng anino at talon. Marahan siya nitong nilapitan at hinawakan kasabay ng pagtanong nito gamit ang boses na tila bulong ng alon sa loob ng kuweba. Anak ng liwanag, bakit ka tumatangis? Wala ho kong silbi. Kinuha na ng kadiliman ang aking mundo. Nang marinig ito ni Manuom, ngumiti ito at sa isang dampi ng kanyang malamig na daliri sa mata ni Kael, iginawad niya ang unang basbas. Ang liwanag ay nantaraya, Kael. Ipinapakita nito ang balat, ngunit itinatago ang kaluluwa. Tanggapin mo ang aking tiling at makikita mo ang hindi nakikita ng iba. Matapos itong ilahad ni Manuom sa kanya, nakakita siya ng mga patak ng liwanag sa kawalan kung saan sila naroon. Nang mapansin niya ito, dito niya napagtanto na hindi na siya bulag. Nakikita niya ang mga anino ng buhay. Nakikita niya ang init ng mga hayop, ang daloy ng enerhiya sa mga puno, at ang pintig ng puso ng mga isda sa ilalim ng dagat. Ang dilim ay kanyang naging mapa. Lumipas ang mga araw, tuluyan ang nagbago ang buhay niya. Naging kasangkapan na siya ni Manuom, ngunit para magamit ang kabuoang lakas nito, kailangan niyang makipagsandugo dito. Kael, ang mundo ng mga tao ay masyadong maingay at mapanghusga sa ilalim ng araw. Kailangan ko ng isang kamay na kikilos sa anino upang panatilihin ang balanse. Ikaw ang napili ko, kaya ngayong gabi maghanda ka. Mamalaot ka ng walang kasama at sa likod ng nagngangalit na dagat, ako'y matatagpuan, bit-bit ang armas na iyong kailangan. Nang marinig ito ni Kael, kaagad siyang umalis. Alam niyang isang mahalagang misyon ang ibinigay sa kanya ng bathala, kaya handa niyang isakripisyo ang lahat para lamang makuha ang naghihintay na pabuya. Pagsakay niya ng bangka, kaagad na sumalubong sa kanya sa dalampasigan ang malalakas na alon. Yun bang parang may paparating na unos noong gabing yon? Habang tumatagal, ang kanyang bangka ay tila bang nilalamo na ng dampuhalang alon. Labis nang nag-aalala si Kael, hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Sa kanyang takot, sumigaw siya sa hangin. Humingi siya ng tulong kay Manuom hanggang sa biglang tumahimik ang paligid. Ang kulay abong langit ay naging kasing itim ng uling. Sa gitna ng dagat, lumutang ang isang babaeng ang buhok ay tila gawa sa usok
at ang mga mata ay nagniningning na parang mga bituin. Siya si Manuom. Nang makita ito ni Kael, napuno ng kagalakan ng puso niya at nagulat din, gawa ng babae pala ito. Gulat na gulat man, kaagad niya itong nilapitan, bakas ang ngiti at kapanatagan sa kanyang muka. At nang magkaharap na silang dalawa, napansin niya ang mabilis na pagbalot ng itim na hamog sa paligid. Kaagad silang binalot ng kadiliman. Ang dilim na ito ay hindi nakakabulag para kay Kael. Ngunit para sa bagyo at sa mga dampuhala ng dagat, naglaho ang sinasakyan niyang bangka. Hindi na siya tinatamaan ng hangin, tila bang naging bahagi na siya ng anino ng mundo. At sa isang kisap mata, ang tubig sa dagat ay naapakan na ng kanyang mga paa. Inutusan siya ni Manuom na bumaba sa bangka. Nagdududa man, nanalig siya sa salita nito hanggang sa makapaglakad na siya sa ibabaw ng tubig. Sa pagharap nilang dalawa, iniabot ni Manuom sa kanya ang isang kris na itim na gawa sa tumigas na usok at anino. Sa aking balaban, ikaw ay makakatago. Sa aking yakap, ikaw ay hihimlay. Bumalik ka na sa lupa, Kael. Magsisimula na ang bagong yugto ng iyong buhay. Matapos itong sambitin ni Manuom, kaagad siyang nawala ng ulirat. Pagmulat ng kanyang mga mata, nakahiga siya sa dalampasigan, katabi ang bangka nilang wasak-wasak na. Nagulat si Kael sa kanyang mga nakita, kaya dali-dali siyang bumalik ng baryo para ipagtapat ito sa kanyang mga magulang. Nasa edad 17 anyos pa lang kasi noon si Kael Pinuno, kaya lahat ng nangyayari sa kanya, ibinabahagi niya sa mga magulang niya. Ngunit pag uwi niya ng bahay nila, kahit anong salita at pakikiusap niya, hindi siya pinakikinggan ng kanyang mga magulang. Subalit nang ibahin niya ang paksa ng kanyang mga sinasabi, nakapagtatakang naririnig na ito ng kanyang mga magulang. At sa puntong yon, dito niya napagtanto na ayaw ni Manuom na ibahagi niya sa iba ang kanilang lihim. Dumaan ang mga linggo, naunawaan na ni Kael ang hangarin ng bathala sa kanya. Gabi-gabi nagkakausap sila sa panaginip. Isa-isang ibinahagi sa kanya ni Manuom ang kanyang mga abilidad bilang nag-iisa nitong kasangkapan. Kabilang na sa mga ito, ang kakayahan niyang makagawa ng itim na hamog na kayang kumubli sa lahat ng bagay na pinoprotektahan niya. Kaya rin niyang magpakita sa mga panaginip gamit ang anyo ni Manuom at isang paalala na sa ilalim ng dilim, walang lihim na hindi nakikita. Dahil sa ganun niyang abilidad, mas lalong lumawak ang kanyang karunungan. 3 taon itong naging lihim sa kanilang pamilya hanggang sa isang araw, nagkasakit ang nanay niya. Matindi ang karamdamang bumalot dito, kaya kaagad siyang nagdasal ng taimtim sa bathalang gumagabay sa kanya. Nataon noong may mga albularyo na tumutulong sa kanyang ina, kaya naman lahat ito ay nagulat nang biglang mamatay ang bawat siga ng gasera sa loob ng bahay nila. At paunti-unti, ang presensya na naramdaman ng mga ito ay biglang nagtipon sa kanyang silid. Naramdaman ng albularyo ang presensya ng isang bathala, kaya dali-dali itong nagpasama upang makita kung sino ang naroon sa loob ng silid na yon. Pagbukas nito ng pinto kasama ng tatay niya, nakita nila si Kael, nakaluhod at nakatingin sa kawalan. Sa estado nito, mukhang inalisan na ito ng paningin ng mundo. At sa puntong yon, tsaka pa lamang naunawaan ng tatay niya na tuluyan na pala siyang binawian ng paningin. Kael anak, bakit sumabay ka pa sa nanay mo? Marami na tayong problema. Nakikiusap ako sa iyo. Huwag mo nang dagdagan pa. Ngunit nang marinig ito ni Kael, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Matagal na akong bulag, tay.
Hindi niyo lang napapansin. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, kagad siyang tumayo at naglakad na para bang normal. Hindi ako nakakakita ng mga bagay, pero sa pamamagitan ng dilim, maliwanag pa sa sikat ng araw ang aking paningin. Dahil sa kanyang sinabi, ultimo ang albularyong kasama nito ay hindi nakapagsalita. Gayunpaman, di niya na ito pinagtuunan ng pansin. Nasa panganib ang nanay niya, kaya kailangan niya itong tulungan. Pagbalik nila sa kinaroroonan nito, nakita niya itong tulala at wala na sa wisyo. Hindi na rin ito nakakapagsalita. Animoy pinagnakawan na rin ito ng kaluluwa. Nang makita ito ng albularyong tumulong sa kanila, dali-dali itong lumapit. Lahat ng paraan ginawa na nito pero sa kasamaang palad hindi rin ito nakatulong. Kaya naman nang mapansin nito ni Kael, kaagad niyang nilapitan ang nanay niya. Matapos nun, hinipo niya ang noo nito bago niya itarak sa dibdib ang hawak niyang kris. At sa isang kisap mata, nawala ang anino ng nilalang na nagtangkang kumuha ng wisyo nito. Nakita rin ito ni Kael na dumaan sa liwanag ng mga gasera pero hindi niya na ito sinundan pa. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumalik na sa normal ang nanay niya. Pagsilay naman nila sa katayuan nito, kagad niyang inilahad sa albularyo na nasa ligtas na itong kalagayan. Nang marinig ng albularyo ang kanyang sinabi, medyo pinagdudahan ito ang kanyang mga sinabi. Hindi nito kayang tanggapin na ang isang batang katulad niya ay para bang umaakto na may malalim na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Hindi pa tayo sigurado sa kanyang lagay, kaya huwag ka munang tumalon sa konklusyon. Delikado ang nangyari sa nanay mo, at anuman ang dahilan nito, nakasisiguro ako na may kaugnayan nito sa mga nilalang na nagtatanga ng aral ng kaliwa. Habang sinasambit ito ng albularyo, napapansin niya ang pagkairita nito sa kanyang sinabi. Di naman niya ito pinansin at sa halip na makipagdebate, pinili na lamang niyang manahimik. Alam niya na walang saysayang makipagtalo, kaya walang kahulugan ang pakikipagdebate sa taong hindi nakakaunawa sa nangyari. Maya-maya pa, nang mapansin ng albularyo na wala na siyang balak sumagot, lumapit ito sa kanya na para bang hinahamon siya. Nang mapansin ito ni Kael, isang simpleng bagay lang ang ginawa niya at yon ay walang iba kundi kausapin ito gamit ang kanyang isipan. Huwag mo na akong pagtangkaan, kaibigan. Hindi mo ako kalaban. Wala rin akong balak na ipahiya ka, kaya maghunos dili ka. Ang sinasabi ko, pawang katotohanan lamang. Dahil sa kanyang ginawa, mas lalong nakaramdam ng pagkabahala ang albularyo. Dahil sa pangyayari, hindi na ito naglakas loob na kumprontahin pa siya para lamang patunayan ang kisig at lakas niya. At sa halip na makipagdebate, mahinahon itong nagtanong ukol sa nilalang na nagparamdam sa kanyang ina. Nang marinig ito ni Kael, dito na nang ibabaw sa kanyang katauhan si Manuong. Ito na ang nagsalita upang ipaalam sa albularyo at sa kanyang ama ang tungkol sa isang nilalang na kalahating tao at mangkukulam. Nakatira ito sa kanilang lugar, nagtatago sa pangalang Amor. Itong si Amor Pinuno, isang matandang nagbebenta ng minatamis tuwing umaga. Normal naman kung titingnan, pero sa likod niya, nagtatago ang isang anino ng kadiliman. Hindi lamang siya mapagkunwari, magnanakaw din siya ng tinig. At ang tinig na kanyang nananakaw, ginagamit niya para bumuhay sa isang makapangyarihang ritual na nagbibigay sa kanya ng walang hanggang kapangyarihan. Dagdag pa niya na, ang bawat biktima ni Amor ay iniiwan nitong tulala, wala sa sarili, hindi makapagsalita at dahan-dahang namamatay sa pangungulila. Isang mapait na kamatayan para sa taong walang kalaban-laban. Kagaya niya, nagtatangan din ito ng purong kadiliman.
Ang pinagkaiba lang sa kanilang kapangyarihan, si Manuom ang tinitingalang Diyos at bathala ng lahat ng kadiliman. Nang marinig ito ng albularyo, hindi ito kaagad makapaniwala sa kanyang sinabi. Kilala nito si Tandang Amor at ang matandang yon ay likas na maamo at walang kaaway sa kanilang lugar. Dagdag pa ng albularyo, ilang beses niya na itong nakainkwentro at ni minsan wala siya roong naramdamang kahina-hinala. Dahil sa sinabi nito, sumagot dito si Manuom ng, "Mabilis dayain ng mata ng tao, Lolo Alman. Mabuti pa ang bulag na kagaya ko. Matalas ang paningin. Nakikilala ko kung sino ang kaibigan at kung sino ang kaaway na nagbabalat kayo lang." Dahil sa kanyang sinabi, wala nang naisagot ang matanda. Lahat kasi ng sinasabi niya, hindi nito mawari kung saan niya hinuhugot. Di rin ito makapaniwala na merong isang bata sa kanilang lugar ang ganoong magsalita at mag-isip. Para sa matandang albularyo, tunay ngang kakaiba ang kanyang kilos at pag-uugali. Nahihiwagahan na rin ito sa kanya, kaya naman minarapat na lang din itong manahimik at makinig sa kanyang mga sinasabi. Marahil sa ngayon, pinag-iisipan mo na ang mga sinasabi ko sa'yo. Magtiwala ka, Lolo Alman. Likas na demonyo ang taong yon. Pero huwag kayong mag-alala. Darating ang araw ng paghuhukom para sa kanya. Araw na lamang ang pagitan ng aming paghaharap. Isang gabi, habang tahimik ang paligid, palihim na dumadaloy sa mga anino ang wisyo ni Kael. Sinasakatuparan niya ang utos ni Manuom, kaya lahat ng abilidad nito, malaya niyang nagagamit. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya nakita si Amor na mabilis na tumatakbo, papalapit sa isang bahay na naroon sa sentro. Kilala niya ang mga nakatira rito at alam din niya na meron doong dalagang biniyayaan ng kakaibang abilidad simula noong ito ay isilang. Naisip niya na ito ang pakay ni Amor, kaya kaagad niya itong sinundan. At nang marating niya ang silid nito, nakita niya ang matanda na gumagapang sa kisame habang paulit-ulit nitong ibinabalik sa kanyang bunganga ang mahaba nitong dila. Pagbaba nito sa sahig, kaagad nitong sinunggaban ng dalaga, ngunit bago pa man niya yun malapitan, biglang naglaho ito kasabay ng lahat ng gamit sa loob ng kwarto. Wala na itong ibang makita kundi isang malawak na kawalan. Kahit ang kanyang mga orasyon at bulong ay hindi niya na naririnig. Hanggang sa dito niya na nasilayan ang sumasakatuparan sa espiritu ng bathala na si Manuom. Sa mundong ito, Amor, ang iyong kapangyarihan ay walang silbi. Wala kang madadaluyan ng iyong galit at kailan may hindi mo maririnig ang bulong ng iyong kapangyarihan. Dumating na ang araw ng iyong paghuhukom. Subalit huwag kang matakot dahil hindi pa ito ang araw ng iyong kamatayan. Marami ka pang pagdadaanan hanggang sa matutunan mo na hindi sa lahat ng oras at aspeto ang kadiliman ay sumasagisag lamang sa kasamaan. Nang marinig ito ni Amor, kaagad itong kumilos. At dahil sa isa itong mangkukulam, sinubukan siya nito. Pagdasal nito ng taimtim, kaagad itong nakapaglikha ng apoy na mabilis nitong ikinalat sa paligid. Ngunit ang apoy na kanyang pinapakawalan ay bumabalik lamang sa kanya bilang isang malamig na anino. Maya-maya pa, hindi na nito namalayan ang paglapit ni Kael sa kanya. Pagharap nilang dalawa, inilabas niya ang kakaibang gamit na ipinahiram ni Manuom sa kanya. At yun ay walang iba kundi ang salamin ni Manuom. Sa gitna ng dilim, pinakita niya kay Amor ang lahat ng taong ninakawan niya ng tinig. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga boses na ninakaw niya ang siyang bumubulong ng sabay-sabay sa kanyang tenga. Ilang daang boses na sabay-sabay na sumisigaw ng kanilang sakit. Dahil dito, kung kaya't hindi na nakagalaw pa si Amor. Ang kanyang sariling katawan ay tila naging bato
dahil sa bigat ng mga aninong nakakapit sa kanyang mga paa. Ang bawat maling galaw niya ay nagdudulot ng hapdi, hindi sa balat, kundi sa mismong kaluluwa. Nang tuluyan ng manghina si Amor, lumapit si Kael bitbit ang itim na kris ni Manuong. Hindi para itarak sa puso, kundi para itarak sa anino nito. Ang iyong kapangyarihan ay nagmula sa takot ng iba. Ngayon, ang sarili mong anino ang kukuha sa iyong lakas at magbibigay ng takot sa iyong kaluluwa. Sa bawat segundong lumilipas, ang anino ni Amor ay unti-unting humihiwalay sa kanyang katawan. At dahil sa may dugo siya ng isang gabunan, kung kaya't napakahalaga para sa kanya ng anino. Kailangan niya ito upang mabuhay at makapangkulam. Paunti-unti, dahil sa pagkawala nito, naramdaman ni Amor ang paglaho ng kanyang pagkatao. Naging isa na siyang ganap na hungkag na sisidlan. Buhay, pero walang pakiramdam. Nakakakita, ngunit walang liwanag. Pagkatapos ng parusang ipinataw niya, iniwan niya ang gabunan sa gitna ng gubat. Hindi ito makakapaminsala sa lugar na yon dahil bawat itim na mahikang susubukan niyang gamitin, lalamunin lamang ang sarili niyang katawan. Bagaman may natitirang konting wisyo mula kay Amor, marami na siyang hindi magagawa. Tuluyan na ring naglaho ang kakayahan niyang makapaglakbay sa mga anino at makapag-usal gamit ang libretang buhay na minana niya sa kanyang mga ninuno. Isang masaklap na katapusan para sa nilalang minsang nagtangan ng isang malakas na kapangyarihan ng kadiliman. Dumaan ang mga araw, hindi na nakita ng albularyo si Amor. Wala na rin itong balita sa matanda, kaya naman nagdesisyon itong bumalik sa kanilang tahanan. Pagsilay nito sa kanya, kaagad itong lumapit. Inilahad nito ang nangyari pero wala itong nakitang sorpresa sa kanyang mga mata. Hindi ka na dapat magtaka pa. Bilang anak, tungkulin ko na ipaghigante ang aking mga magulang. Sa ngayon, habang tayo'y nag-uusap, walang katapusang gumagala sa kagubatan si Amor. Kailan may hindi na siya makakabalik dito, kaya wala ka nang dapat na ipag-alala pa. Ligtas na ang baryo mula sa kanyang mga banta. Subalit nang marinig ito ng albularyo, tila bang hindi nawala ang mga inaalala nito. At walang sabi-sabi, inilahad nito sa kanya ang isang nakakatakot na katotohanan. Hindi lang si Amor ang iniisip ko, kundi ang kanyang angkan. Alam mo ba, na sa kanyang pamilya siya lamang ang nag-iisang mangkukulam na may halong gabunan. Ipinagmamalaki siya ng lahat, at ngayong nawala siya, paniguradong maiimpyerno sa galit ang mga kadugo niya. Sa ngayon may mga usap-usapan na tungkol sa kanilang kilos. Balak ng pamilya na salakayin dito sa ating lugar ang lahat ng albularyo at antingero. Papatayin nila ang lahat. Wala silang ititira. Nang marinig ni Kael ang sinabi ng matanda, hindi siya nakasagot. Naisip niya na manatili na lang tahimik dahil alam naman niyang mababaliwala ang mga plano niyang sumasagi sa kanyang isip. Dahil sa ginawa niya, kaagad naman itong lumapit hanggang sa magpang-abot na sila ng mata sa mata. Tinatanong kita, Kael, ano ang balak mo? Ikaw ang punot dulo ng lahat ng ito, kaya dapat lang na sa iyo magmula ang plano ng bawat isa sa amin. Oh, bata ka pa kung may tuturing, pero ang ipinamalas mong kakayahan ay talaga namang mapagkakatiwalaan. Kaya na mapag-alaman ito ng aking mga kasama, umaasa sila na akong magiging tulay ng kanilang ugnayan sa iyo. Kaya pakiusap, magsalita ka ukol sa mga naiisip mo. Dahil sa sinabi nito, napagtanto niya na makikinig ito sa kanya. Kaya para maputol ang kanilang pag-uusap, inabisuhan niya ito ng, pagsapit ng gabi, bumalik kayo rito. Isama mo ang lahat ng taong sinasabi mo
At dito ko sasabihin sa inyo ang lahat ng aking sikreto. Marami kayong malalaman na ni minsan ay hindi nyo inakala. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kaagad na umalis ang matanda. At nang makalayo na ito, tsaka naman lumapit ang kanyang ama para kausapin siya ukol dito. Ang kaso, hindi niya ito pinagbigyan. Marami siyang isinaalang-alang, lalo na ang pagiging isa nitong ordinaryong tao. Kaya kahit isang kabastusan ang ginawa niya, pinanindigan niya ito. Dahil sa kanyang naging reaksyon, nanahimik ang tatay niya. Wala na itong sinabi magmula noong narinig nito ang kanyang pagtutol na ilahad dito ang katotohanan. Naniniwala siya na kahit magulang pa niya ang kaharap niya, hindi niya po pwedeng isugal ng basta-basta ang tungkol sa bathala ng anino. O makapangyarihan si Manuom, pero sa tenga ng mga nakakaunawa, meron din itong kahinaan. Sumapit ang gabi. Maaga pang nagtipon-tipon ang mga albularyo sa kanilang tahanan. Naganap ang pagpupulong sa loob upang manatili itong lihim sa lahat. At mula roon, inilahad niya ang tungkol sa bathala. Lahat nagulat nang marinig nila ang tungkol kay Manuom at bawat isa sa kanila ay halos hindi makapaniwala. Kalaunan ang kanilang mga pagdududa ay napalitan ng paniniwala. Harap-harapang ipinakita sa kanila ni Kael ang iilan sa abilidad na ipinapagamit sa kanya ng bathala bilang sisidla nito. Dahil sa kanyang mga ipinamalas, kung kaya't humanga ang lahat ng nakakita. Tuluyan na ring nawala ang mga alalahanin nila hanggang sa dumating na ang araw ng pagsalakay ng angka ni Amor. Gabi ng Biyernes nang maganap ito at nagsimula ito sa bahay ng kanilang kasama na nakatira sa entrada ng baryo. Paglapit dito ng mga nilalang, kaagad nilang kinuhanan ng tinig ang mga anak nito hanggang sa magawa na nila itong matalo. At bitbit ang bangkay ng albularyo, naglakad ang mga nilalang hanggang sa makarating ito sa lugar kung saan sila naghihintay. Sa isang malawak na patag, sa dulo nitong bahagi, matyagang naghintay si Kael at ang 3 matataas na albularyo na nangakong sasama sa kanya. Pagsilay sa kanila ng lahi ni Amor, hindi ito nagdalawang isip na sumugod. Di pa man yun lumalapit, nakita na nila ang abnormal nitong pagkilos. Walang duda, ang mga nilalang ngayon ay malayo sa pangkaraniwang uri ng aswang. Parang sa mga bayawak ang balat nito, merong mahabang buntot at may 2 itong galamay sa likod na parang paa ng gagamba. Mahaba rin ang kanilang mga dila, gayon din ang mga nguso nila. Nakakasindak tingnan ng mga nilalang na yon, pero para kay Kael, hindi ito banta para sa buhay niya. Maya-maya pa, napansin ni Manuom ang presensya ng mga nilalang. Huwag kang mangamba, Kael. Malayo pa yan sa pinakamahinang abilidad na ibinasbas ko sa iyo. Hindi sila banta sa buhay ninyo, kaya sulitin nyo ang pagkakataong ito. Ipakita nyo sa kanila na hindi kayo ang tipo ng taong masisindak sa dami ng kalaban. Pagkasambit ng bathala ng mga katagang yon, mula sa ilalim ng kanyang talampakan, lumabas ang purong anino na mabilis na kumalat sa buong paligid. Paglaganap nito sa kapatagan, lahat ng nilalang napapalapit, biglang napatigil sa kanilang kinaroroonan. At sa isang iglap, pakiramdam ng mga ito ay nasa laot na sila ng kadiliman. At ang sentro ng lahat ng yon, walang iba kundi si Kael. Dahil sa kanyang ginawa, kaya nagawa niyang maagaw ang atensyon ng pinuno ng angka ni Amor. Hirap na hirap mang kumilos dahil sa paglaganap ng purong anino, pinilit nitong umusad hanggang sa makalapit na sa kanya. At nung magkaharap sila, bigla itong napaluhod na parabang hindi na nito kayang maatim ang presensya na nagmumula sa kanyang katawan. Sino ka? Anong bathala ang nasa kalooban mo? Nang marinig ni Kael ang sinabi nito,
kaganyang ipinakita ang itim na kris. Pinaikot niya ito sa kanyang mga daliri bago ito itarak sa katawan ng nilalang. Kagad itong tumagos, ngunit nakapagtataka na hindi nito nasakta ng pinuno ng angkan. Pagsilay nito sa kamay niya na nasa loob ng kanyang sistema, bigla itong napaatras, bakas ang matinding takot sa mukha niya. Anong ginawa mo sa akin? Nang marinig naman ito ni Kael, tahimik niyang sinambit ang mga buhay na kataga hanggang sa maramdaman ng nilalang na yon ang pagbalot ng anino sa kanyang kaluluwa. At sa isang kisap mata, tuluyan na itong nawala sa kanyang sarili. Nahuli na ni Kael ang wisyo nito bago pa man yun namalayan ng nilalang. Ikinulong niya ito sa ibang dimensyon upang magawa niyang makontrol ng buo ang naiwan nitong katawang lupa. At gamit ang katawan ng nilalang, pinasapian niya ito ng ibang espiritu. Ipinagamit niya rito ang kris ni Manuong para patayin ang lahat ng kalahi nito. At nang malipol na nito ang lahat ng kanyang mga kasama, pinasugod niya ito sa pugad kung saan ito nagmula. 2 gabi ang lumipas. Pumalik ang nilalang, bitbit ang ulo ng lahat ng kababaihan at bata sa kanilang angkan. Pagkatapos itong maipakita sa kanya, inutusan niya itong ilibing ang mga ulo kasama ang katawan nito. Ginawa naman yon ng nilalang hanggang sa tuluyan ng lumabas sa katawan nito ang aninong pinasapi niya. Dumaan ang mga araw. Lumaganap ang balita sa lahat ng kanyang mga kakilala. Labis-labis na natuwa ang mga ito dahil hindi nila inaasahan na masusupil nila ang ganoong kalakas na angkan. At bilang pagkilala kay Kael, ipinakilala nila ito sa tao bilang bagong manggagamot sa lugar nila. At mula noon, si Kael ay nabuhay bilang isang simpleng manggagamot sa baryo. Lahat ng karamdamang walang lunas ay sa kanya pumupunta dahil sa mga usap-usapang may kakayahan siyang magmilagro sa mga pasyente niya. Sa loob ng ilang taon pinuno, hindi niya binigo ang mga taong humingi ng tulong. Lahat ng dumadaing ng karamdaman, kanyang pinagaling. May ibang nagsasabi na kinuha ni Kael ang kanyang kapangyarihan sa mga nilalang ng kaliwa, habang ang iba naniniwala na isa siyang sugo ng Panginoon. Gayunpaman, hindi niya pinagtuunan ng pansin ang bawat opinyon ng tao laban sa kanya. Alam niya na bawat isa ay may kalayaang magsabi ng nararamdaman nila. At ang sa kanya naman, wala siyang ibang hangad kundi tumulong sa pamamagitan ng basbas ng bathala ng anino at talon na si Manuong.